What's up YouTube? Welcome back to my channel. Nakita nyo naman sa thumbnail ko kung ano yung pag-uusapan natin ngayon. How to use the V8 live sound card without the mixer. Kasi kung naalala nyo, sa previous video ko, ginamitan ko siya ng mixer kasi yun, para naman matimpla ko yung instruments including the vocals. Para naman kahit papano may quality yung mga cover na mga tracks, mga kanta na nire-release ko sa YouTube ko. Of course, shout out sa nag-comment nga pala kung paano nga ba gamitin yung V8 live sound card nang walang mixer at splitter. Hindi ko napapatagalin. Let's get right to it. Okay, before we proceed, just make sure na connected yung V8 live sound card mo sa laptop or computer mo. Dapat rin naka-open na rin yung REAPER. Ko-connect mo yung V8 live sound card mo through this port dito sa charging. Tapos itong earphone sa monitor mo. Tapos isasaksak mo yung guitar or vocals mo or kahit anong instruments dito sa dynamic mic. Just make sure lang na may volume siya para tumunog. Tapos dito sa REAPER, bago mo simulan, Control P, pinutin mo tong Control P, tapos may lalabas na yan. Tapos under audio, click mo tong device, tapos kailangan dito sa input device nakalagay ay microphone V8. Tapos dito sa output device, speakers V8. Tapos click apply lang and then okay. Tapos pagkasunod, pindutin mo tong Control T para mag-add siya ng track. Tapos bago ka magsimula, right click mo muna to. Tapos i-uncheck mo tong monitor input kasi mag-e-echo siya. Pagkatapos niyan, pindutin mo itong maliit na bilog na yan. As you can see, nagbibigay siya ng signal gamit ang V8 live sound card. Pagkatapos, para makapag-record ka, pindutin mo na itong malaking button na to. Yan, magsisimula na siya mag-record. As you can see naman, nagbibigay siya ng sound wave, ng signal, meaning success. So, try natin yung guitar. This is the guitar directly connected to V8 live sound card. So, you will be the one to judge kung ano yung sound quality niya kasi para sa akin, hindi siya ganun kaganda. Kaya ginagamitan ko talaga siya ng mixer. So, here we go. So, ayun, sa naririnig nyo meron siyang parang crack sound. Hindi siya maganda sa pandinig para sa akin. Kaya ginagamitan ko talaga siya ng mixer kasi yun nga, nakakarinig ako ng crack sound kapag directly sa V8 live sound card ako kumunik. Hindi ko alam kung defective ba yung nabili kong sound card or ganito talaga siya kasi first time ko rin kasing nakabili ng ganito. So, kayo na mag-judge kung ano yung naririnig nyo dun sa ginawa ko. Yes, ganun lang yung dapat gawin para magamit mo siya without the mixer. Para sa akin talaga mas kailangan ko ng mixer kasi ayun, para may quality yung mga kanta na nire-release ko. Well, I guess that's it for today. Sana may natutunan kayo. Don't forget to subscribe, like, share this video kung meron man kayo natutunan. Well, yeah. See you on my next video.